everyone, it's me Jessa and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog is magdi-DIY face mask tayo gamit ang egg and coffee. So without further ado, let's start! So babatiin po natin yung itlog. Kailangan po natin kunin yung puti lamang neto. Tanggalin lang natin yung shell na nasama. And then next step, pwede na po natin ilagay yung coffee. Yan. Then imimix lang po nating mabuti. Pag malapot na po siya, pwede na po natin siyang ilagay sa ating mukha. At dahil malapot na siya guys, pwede na natin siyang i-apply sa mukha. Ayan. So ano nga ba ang kinaganda ng egg and coffee sa ating mga balat? Egg can help to prevent acne, tighten skin pores, and for coffee can help brighten skin, prevent clogged pores, reduce inflammation, fights anti-aging effect, and vitamin B3.
A few moments later. So, ayan nga guys, ayan na siya, natuyo na siya. So, pwede na po na natin siyang hugasan. So, I'll be back. Hi guys! So, tapos na po ako maghilamos. Ang lambot niya sa mukha, tsaka ang smooth. Sa mga gusto pong itry yung DIY face mask gamit ang coffee and yung egg, wag niyo pong kakalimutan na mag-patch test kayo sa inyong balat. Baka kasi mamaya magkaroon kayo ng skin irritation, lalo na po sa mga allergy dyan sa manok. Kung wala naman kayo naging skin irritation, itchiness, dryness, this is the time na pwede nyo po siyang gawin. So, that's all for today. Sa mga bago dyan, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and click the notification bell button para updated ka sa aking mga video. Thank you for watching! See you on my next vlog! Bye!